Magandang araw! Welcome to Froilan Elizaga Reading Aloud. Sa umagang ito, babasahin ko ang kwentong Ang Mahiwagang Refrigerator. Sinulat ng inyong lingkod, Froilan Elizaga, at ignuhit ni John Ray D. Alcantara na nailathala ng St. Bernadette Publishing House Incorporated. Handa na ba kayo? Sige, sabay-sabay nating alamin ang hiwaga ng refrigerator. Laging masarap ang inihahandang pagkain ng ina ni Sophia, kaya lagi siyang busog at masaya. Pero labis ang kaniyang pagtataka kung bakit laging sariwa ang mga pagkain inihahanda ng kaniyang ina. Mami, may waga po bang cabinet na ito? Tanong ni Sophia. Natawa ang kanyang ina at tumigil muna sa paghihiwa ng ampalaya. Anak, refrigerator ang tawag dyan. Refrigerator po ba? Bulalas ni Sophia. Mahiwagang refrigerator? Bakit po ito mahiwag? Lalong natawa ang ina sa kanilapitan si Sophia. Binuksan nila ang refrigerator upang makita nila kung bakit ito mahiwaga. Ang makinang ito ay imbakan ng mga pagkain at mga inumin upang manatiling sariwa ang mga ito. Ang lamig sa refrigerator ang nagpapanatiling sariwa sa mga ito nang hindi mabulok. Sa gawing itaas ay tinatawag na freezer. Inilalagay rito ang mga karne ng baboy, baka at manok, pati isda. Marami pang ibang pagkaing maaaring mabulok ang inilalagay rito. Dito rin gumagawa ng yelo. Ang lalagyan sa pinakaibaba naman ay lagayan ng mga prutas at gulay. Sa bahaging loob ng pinto ng refrigerator, inilalagay ang itlog, keso o gatas. Dito rin naglalagay ng tubig. Sa mga salansan, maaaring ilagay ang mga tinapay, prutas at iba pang mga pagkain. Wow! Lahat po pala ng mga pagkain ay nailalagay rito. Kaya po pala palaging sariwa ang mga niluluto ninyo. Tama ka, Sofia. At dahil dyan, ang lulutuin kong ampalaya para sa hapunan ay sariwa pa. Laging magana at masaya si Sofia dahil sa mga iniluluto sa kaniya ng kaniyang ina, sapagkat alam niya na ang lahat ng ito ay sariwa at masustansya. Diyan nagtatapos ang kwento ng Mahiwagang Refrigerator. Nag-enjoy ba kayo mga bata? Maraming salamat. Hanggang sa muli. Alam. Pero huwag kakalimutang i-subscribe ang Froilan Elizaga YouTube channel para sa mas marami pang reading aloud session.